Paano ba yung strategy kung gusto mong magkaroon ng bakery, okay? Positive Day Delivers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang gabi sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Okay, so Wednesday night ngayon at ilang araw na lang, 3 days na lang, pupunta na tayo ng Hong Kong. So see you mga OFW sa Hong Kong, November 18, Sunday, 2 to 5 p.m. tayo sa Bayanihan Kennedy Town Center. So, yung po hindi nakapagpa-register, so pwede pa po kayong humabol. Yan, doon na lang po kayo mag-register. And salamat sa ating mga sponsors, IMG Hong Kong, Franchise Philippines. So, kung gusto nyo mag-franchise ng food cart, so kontakin nyo lang, Sir Denmark. Ang number niya po ay 0939-3902-488. Ayan, lalagay natin sa screen. And MJ7, turmeric and ginger, if you want to be a reseller. So, kontakin nyo naman si Ma'am Letty sa 0917-553-0086. So, Manulife also, ating sponsor. At ano pa ba yung sponsor natin? JCA Wellness International Corporation. Pupuntahan natin yan. Sa Hong Kong sila. Thank you very much po for being one of my sponsors. Okay, so, yan. Binabati natin si Ma'am Rosemary Balasta. Yan. So, from OFW po siya. Umuwi siya dito sa Pilipinas. Ngayon, nasa Japan na uli siya. Nakita kami, nag-coaching kami. So, thank you ma'am for the time na nag-coffee kami and I'm happy na nakausap ko po kayo at tayo ay nag-share ng mga tips on how to handle their finances. Okay? So, if you want career coach, yan. So, message nyo lang po ako, 0939-525-4311 or sa aking FB page or FB account. Okay, so dun po sa mga nagbe-message sa akin sa YouTube, hindi po ako masyadong nakakasagot doon. So, if you have an urgent question, so pwede po kayo sa aking page or sa aking FB account. And, isa pang announcement, bago natin simulan ng topic, pasensya na kayo. Ang topic natin ngayon maganda. Doon sa mga gustong magsimula ng bakery na business. So, ano bang pwede natin gawing strategy? Okay. Pero bago yan, sa lahat po ng mga gustong mag-invest sa international or forex trading, foreign exchange trading, so I can coach you po. Pwede kong introduce sa inyo yung idea. Tawagan nyo lang po ako, message nyo ako, tapos mag-usap po tayo kung paano yung gagawin nyo. Then, I will refer you to one company. Pero bago ko po kasi kayo gustong i-refer sa isang company, at gusto ko maintindihan nyo muna, magkaroon tayo ng initial na usap. So, magkakaroon po tayo ng, i-coach ko po muna kayo ng 1 hour. Okay? Because yung sinasabi ko po sa inyo na aking company, medyo inaayos ko po yung papers, medyo matatagalan po. Kasi pati legal aspect po niyan, inaayos natin. So, kung gusto nyo na magsimula ng inyong international investment, kasabay nyo naman po ako. Mag-coaching muna tayo. Kontakin nyo lang po ako, then I'll give you 1 hour. Okay? Alright, so doon sa mga gusto mag-start. By the way, ito na ating ticket. So, ito na, pinrint natin. So, going to Hong Kong. Yan. So, nasa Hong Kong tayo ng departure natin. Anong oras ba departure natin? Yan, 6:30. Okay, anyway. So, 17 and 18. Thank you very much. Kuya Mark sa nag-ano sa atin. Anong tawag dito? Nag-register. Ano ba yung tawag doon? Okay. Paano ba yung strategy kung gusto mong magkaroon ng bakery? Okay? Kausap ko kasi kagabi si Sir Bobby plus yung wife niya. Hi, Sir Bobby. Pati po yung asawa niya. Nagkwentuhan kami. Mag-invest din po kasi sila, sir. So, pinag-usapan namin pati na yung negosyo nila. So, meron silang bakery. At siyempre, sinamantala na natin ang pagkakataon dahil marami po tayong mga delivers na nagtatanong paano mag-start ng kanilang bakery. Okay? So, isa sa strategy para makapagsimula, gayahin po natin ang ginawa nila. Naghanap sila, I think, sa Google or sa FB ng mga second-hand na gamit. Kasi medyo mahal po ang mga brand new na gamit sa sa bakery na itatayo mo. So, ginawa po nila ay naghanap sila ng second hand. So, gumastos sila ng at least pati ibang gamit na, mga tray, pati mga istante nila, 100,000
1,000 pesos lang. Okay? At nagsimula na sila ng bakery. At ngayon, lumawig na ang kanilang bakery. Iba't iba na yung kanilang ino-offer. At sinamahan nila ng sari-sari store. At ang kita nila, minimum of 50,000 a day. Hindi lang 50,000 actually. Pati yung sari-sari store na nilagay nila. Okay? So, isang strategy na ginawa po nila is, yan, umanap sila ng second hand na mga gamit. O yung mga pasara na. So, kung gusto mong magkaroon ng sarili mong bakery na negosyo, hindi naman kinakailangan na brand new. Okay? Baka may magko-close na bakery malapit sa'yo, may kakilala ka, mag-post ka sa FB, sabihin mo, need second hand equipments for bakery. Di ba? Then, tinan mo, i-assess mo yung gamit kung pwede pa naman. So, as a start, okay? So, tandaan, kung meron ka 100,000, pwede ka na mag-start ng yung bakery. Okay? So, Delivers, ayan isa natin tip sa lahat ng mga nagtatanong sa atin sa bakery, kung ano yung pwede nilang gawin, kung magkano ang puhunan, okay? So, ang tip natin, ulitin natin, maghanap ng second hand. At second, na tip din para sa ikaunlad ng yung bakery, magtinda ng iba't ibang klase ng mga tinapay, of course. And third, lagyan mo na ng iba't ibang klase, samahan mo na ng sari-sari store, di ba? Okay? So, mas madami ang bibili, mas malaki ang yung income. Okay? So, please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin na gusto mag-start ng bakery dito sa Pilipinas o sa mga OFW na gusto nilang magsimula ng kanilang bakery business. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!